Na-sushi ka ba? Ano? Na-sushi ba? Ano? Ano yan? Ano yan? Kapilahan yan. Copa. It's Copa. Sana, dapat may mapa sila kung anong una. Kasi lilibutin talaga namin. Ah, hindi kasi lunch time na. Well, kaya nga papalipasin mo na. So, ay, daw Sabado. Tapos may peach cider kayo. Wow, wala na na. Nga may mga mukha parang Flower, ano to, area. where do you wanna start? Flower. Parang eto, papunta doon. Oh yeah, let's go. So, dapat doon muna tayo. Alright. Naside na lang tayo. Okay lang. Dahil nung wala sa akin, nadaan dito eh. Cheese? Ayan, beach. Ayan o, video ako, beach. Cheese pala yung kadiri. Cheese pala yung kadiri. Kaya pag gano'n, tapos tayo dun sa dulo. Tingnan natin, world class deli. Very French. Very French bakery. Nakakaroon mo ba yung mga pangalan niya? Ay, man. Nakita nga ako. What? Salubong sana. Si ate may iwan ako. Smoked salmon. Salmon shop. Short house. Daming tao. Ano meron dyan? What? Piroshki? Hanip. Ito na ba? Oh, ay Starbucks oh. Ito kayo una? Yeah, I think. Ayun nga. Hindi ganun kahaba pila. Oh, kasi tanghali na para magkape. Ay, tayo lang yung picture niya. One, two, four. Pinabawi ko na yung walang pila. Yun na yun, okay na, nadaanan natin. Ito na naman, binabola nyo na naman ako sa first oyster na. Weekends kasi. Seattle's dumpling. Mahaba ng pila. Chocolate and gray ice I'll wait out here. Oh, kutsilyo sa mga 1,000. Mga kutsilyo talaga yung mga binibenta. Okay, alright. Started when it is now. Mag-iikot na tayo dito. Mag-u-turn na tayo. Sabi. It's hungrier. Had his own show. Are you gonna cross or... Saan tayo? Ewan ko, gusto ba ito diretso? Parang wala na dun. Sige. Go! Pike Place Market. I-video na natin yung Pike Place na nakalagay. Ayun pa, yung malaki-malaki. Dapat malaki-malaki. Nasaan? Malaki. Tayo sa
Seaside. Oh, may harang siya. But why? Seaside. Hindi naman lagi pag inaharang. Norwegian. Yung sabaw. Sabi ni Ninay. Na. Founder, Pike Place. Hindi ako dito, bantot. Oo, ang bantot nga dito. Bantot. Baka magiging ng tao. Pike Tapos Place. dito pa kayo kumakain ng ganyan. Abay, hihina. Magiging ng tao niya. Magiging ng aso. Hey, that's how us women. Ano na? Dito naman tayo sa side na to. Dito. Nagbebenta pa lang. May nagbebenta. Na. Panis. Kaya pala amoy. Amoy na amoy. Ang tapang ng amoy. Fresh. Hindi nga ako nahi. Yeah, did go to a bus. Wait for. Cover was really that. Yeah, but like, how did the niggas doing like that word comes out like that, but no one's looking at it. Oo, ang galing. Ganda, ano. Ang pera. Baka pambili ng ganyan. Oo, pasta dito, syempre. The North Arcade. Oh, look at this. I'm swimming on it. Sa akin na, sa akin. Uy. Ma, abit mo. Ang ganda nito, ang galing. Glass or something. Isa lang? Isa lang? Isa? Mahal naman. Di ba kayo na-inform? Grosso ba yun? Ang dami na bilang bulak. Ayun na, may labasan dito. Gusto mo labas? Balik tayo. Hindi, dito lang. He's fighting for the moment. 15? Mas mura doon sa pinagbida namin. Hindi nyo alam yun. Hindi, babe. Pinuwi lang tayo. Marami na silang pera. Mura na sa kanila. Wala na naman. Mahirap na lang ako kayo. Oh, meron din pala. Oh. This is nice. Kainan. Ah, yung taas kanina. Wala, pero ano rin naman sangge. Ang gide. Di pa ako.
wasn't much traffic. There was a lot of parking spaces. Like we found this parking spot. We got out. We went to walk. Back there were signs up. Text you, find out where you're at. I'll just catch up. Isn't that good? No, it's not. I don't know anybody else who wants. Ano yan? Baklava. Sama. This is my favorite show. It's a good one, huh? Sabon. Hindi. Solid lotion bar. Lotion ba? Lotion siya. Paano mo lalagay yan? Na igagano siya. May igagano. Daming tao. Mga kaibigan, di gamawa ko ng camera dito. Laki. Kaya nga, mura nga. Mura nga, ang gaganda. $10 lang oh. Gusto mo ba? We all knew what we were doing. Hindi ba nalog? Mura oh. Ganda. Ito $20 lang oh. Ayan oh. Oh, grabe. 10 B o 10. Ha? Kinukuha na ko nga. Ano to? Dami tao. Ito. Ah, lalagyan. Oh my God. Per pound. Wow. Jumbo lobster tail, $100 each. Pangmayaman. Oh, ganun lang. Scallops, hindi yung... What? Tuna, $9.99. Saan? Oh my God. Here we go. I gotta go.